Praise God. Ito pong buwan ng October, pinag-uusapan po natin yung the power of giving. Nakita po natin na ang pagbibigay pala, ang issue nito is not the pera. Nakita natin na ang pagbibigay pala, the power, ay wala dun sa halaga, kundi ang power ay nandoon sa puso. So nakita po natin sa Bible, yung mga nauna, ang tamang pagkakaloob pala o ang tamang pagbibigay, number one, kaya ka nagbibigay kasi gusto mong parangalan ang Diyos. Hello? So wala pa rin po sa halaga yon. Okay? Now, pangalawa, ang pagbibigay po pala, ito ay pagtugon doon sa pangangailangan. Okay? Hindi dahil may ibibigay ka, kundi may nakita kang pangangailangan. At nung time, panahon na pinag-uusapan po natin ito, ito yung nagkaroon ng bagyo. Ano yun? Speed ring ba yun? Yung sa Hagonoy, yung lumubog yung Hagonoy, yung kalumpit, di ba? Si Pedrin, no? Then, alam nito, ang nangyari po, nakita natin na ang daming tao na kaya sila nagbibigay, hindi dahil meron sila. Hello? Andiyan po kayo. Kaya sila nagbibigay kasi may nakita silang pangangailangan. Okay? At alam niyo po, nakita ko, nung ako'y napunta ng San Miguel, Bulacan, meron po mga magkakapit-bahay doon na nung nakita nila yung isang bahay, bumili ng maraming tubig. O ano yan? Ba't ang dami-daming tubig naman yan? Ay hindi, pamimigay namin ito doon sa ano. Ganun ba? Umalis. Pagbalik, may dalang isang kahong lakini. Pakitagdag nyo na nga po ito, pakibalik na. Diba? Meron naman na nakakatuwa sapagkat dito nga nakaraan lang dito po sa church natin, may mga nag-donate po ng kami at nung minsan nga nagkaroon pa tayo ng anong tawag dito yung parang ipamibigay natin. Alam nyo, on the spot pag-uwian natin, may nagbigay agad ng isang kinong bigas, may sardinas, meron pang ano, may lakini pa. Bakit? Hindi kasi sa halagay ang pagbibigay kasi may nakita tayong pangailangan. Kailan ang tanong, pinangmato yung katabi mo kung nakakakita pa? Baka wala kong nakikita pang kailangan niya, kaya nagbibigay na lang ng halaga. No? Mga kapatid, may halaga. Mayroong nakikita kaya tayo nakapagkakas. So number one, ang pagbibigay pala is to honor the Lord. Number two, ang pagbibigay sapagkat gusto nating tumugon sa nakikita pang kailangan. And number three, kaya tayo nagbibigay kasi sumusunod tayo dahil ito yung utos ng Panginoon. Okay? So, yun po ang mga dahilan. Bakit po, mga kapatid? Noong second week, nakita naman natin na ang mga pinagkaloob pala na yan ay tunay na mayroong kapangyarihan kasi nakita nyo noong nakarang linggo, may mga tao na nagpunta po dito sa harapan. May dala-dala po silang placard. Ipinakita ko sino sila dati at sino sila ngayon. Anong ibig sabihin? Ang Diyos ay bumabago ng buhay. Dahil kayo ay nagbigay, dahil kayo ay nagkaloob, dahil nakita nyo, parang sinasabi nyo, ah, magbibigay ako kasi meron pang bagong gawain mabubuksan. Magbibigay ako kasi may bagong kabataan mababago. Magbibigay ako kasi meron silang pamilyang mabubuo. Amen? Amen. Kaya tayo nagbibigay, mga kapatid, na hindi ay collection na naman. Hindi po ganoon. So, para maranasan po natin at matanggap natin yung kapangyarihan ng pagbibigay, yun po yung ating mga pinag-uusapan. And then, ngayon naman po, pag-usapan po na last week, pinag-usapan din po natin yung patungkol sa, ano ba yung topic natin, nakalimutan ko yung last week? Po, ano yun? What's that? What's that? Sine? Ano na kaya? Napakaganda po yung topic natin na nakaraang linggo, ano? But anyway, let's proceed, ano? Power in giving, mature giving. Posible pala na nagbibigay tayo, tumutulong tayo kapag may nakita tayong pangangailangan, posible pala na yung pagbibigay natin ay hindi mature. Ano ang tawag doon? Yung kabaliktaran ng mature? Immature. Immaturity. Hindi pala yun. Kaya ngayon, sa pagbibigay natin, sa pagtulong, sa pag-abot ng ating kamay sa ibang tao, makikita natin na, wow, ito pala yung matured na pagbibigay. And let's talk, pag-usapan po natin si David. Okay? Tingnan natin. Bahagi na ng buhay ng mga naunang mananampalataya ang pagkakaloob sa Panginoon sa kanilang pagtitipon. Mga kapatid, ito po ay sa Bible pa lamang, makikita na natin na bahagi na ng buhay ng tao. Kaya ngayon ho, makakakita kayo sa television, makakakita kayo sa
sa TV, ay no, makakapakinig kayo sa radyo, na tinutulig sa po ang pagbibigay. Di ba? Ang pagbibigay po ang mga kapatid, eh wala pong pinipiling lugar yan. Hello? Di ba? Kung ang tao mapagbigay, kahit saan lugar nagbibigay po yan. Okay? Nagkataon lang na ang mga anak ng Diyos ay nagbibigay sa Panginoon sa loob ng simbahan. Okay? So, ang pagbibigay ay hindi isang religious matter. Amen? Ang pagbibigay ay walang kinalaman sa relihiyon. Amen? Ito ay kondisyon ng puso. Ito ay kondisyon ng puso. Okay? Bahagi na ng buhay ng tao yan. No? Kung unang panahon at hanggang ngayon, nakikita natin. Ano? Next. Ang pagkakaloob na ito ay maaaring magpakilos ng mga pangako, hindi po pangaki. No? Wala po ganyan salita. No? Ang pagkakaloob na ito ay maaaring magpakilos ng mga pangako ng Diyos depende sa klase ng pagbibigay. Okay? So, ito po ang pag-uusapan natin. Buksan natin yung Bible natin, no? Pero meron na po, isang verse lang po itong nakalagay dito. Pero ito po yung makikita natin in the book of 1 Samuel chapter 17 and verse 39. Upang hindi na po tayo mahirapan, ito po yung kwento tungkol kay David and Goliath. Okay, natatandaan niyo po yun? Si David and si Goliath. Now, sabi dyan, sabay-sabay nga po natin basahin. One, two, three, begin. David, today, okay. So ito po yung verse, ito po yung salita ni David na nung panahong sabi niya, itong si Goliath ay nilalait ngayon ng Israel. Okay? Merong lumalait sa Israel, itong mga Philistine, sabi nila, sino yung Diyos niyo ikaw? Walang kapangyarihan. Ang inyong Panginoon ay walang magagawa. Ganto ganyan, nilalait. Yun naman mga sundalo ng Israel, takot na takot sila. Ito na, parang hindi matatakot eh, kaya laki-laki. Nakakita na ba kayo nananakot, maliit? Hoy! Wala na. Pwede siyempre, takot na takot sila. Ang laki-laki ni Goliath. Kasi si Goliath po ang tinatawag na champion ng mga Israelita, ay ng mga Philistine. When we say champion, siya yung the best, siya yung pinakamagaling. Sino po ang champion natin when it comes to boxing? Ayan. O ngayon, pag si Manny Pacquiao humarap sa kanila, o, sino sa inyo, yung mga magaling, ah, matatakot sila. Bakit? Eh, kasi champion yun eh, ng buong mundo eh. Diba? So, ito po, si Goliath, nilalait niya ngayon ang mga Israel. At kada magsasalita itong si Goliath, nangangatog sa takot yung mga sundalo. Yung mga sundalo na nangangatog pa. Nakakita ba kayo ng sandatang lakas ng Pilipinas, mga Marine, PNP, na mong sumusugod, sugod tayo. Diba? Wala namang ganun eh. Pero eto, ganun sila. Ibig sabihin, ganun katindi yung, ano ang tawag doon? Ganun katindi yung pressure. Alam niyo po, sa buhay po natin, dumarating po yung mga pressure sa buhay po natin. Iba't ibang klaseng pressure. Pwedeng pressure sa pamilya, pwedeng pressure sa pera, pwedeng pressure sa personal na problema. So lahat ng yan ay nakapagpapangatog sa atin, ano? So ito, pagtingnan po natin ito. Now, ito na yung time na nung si David, sabi niya, natinig niya, hindi pwedeng nilalait. May pangangailangan ang aking bayan. May pangangailangan yung Israel. May pangangailangan yung bayan ng Panginoon. Bakit itong mga tao to takot na takot? At sino yung support na yan? Talaga, eh, ganun ang pagkakasabi. Sabi niya, sino yung support na yan para laitin yung ating Panginoon? Sino yung tao na yan? Sino yung uncircumcised man na yan? Para magsalita ng ganyan laban sa dakilang Diyos na buhay. Yun ang sabi niya. Then, lumapit siya sa hari. Sabi niya sa hari, mahal na hari, hindi po tayo papayag na lalait-laitin lang nila ang bayan ng Diyos. Hindi tayo papayag na tatakot-takotin lamang tayo. Totoo, may pangangailangan tayo, pero hindi. Meron tayong Diyos na dakila. Ako ang lalaban. Sabi niya. Sabi ngayon ni Hari Saul, tinignan si David eh. Medyo kabataan pa. No, medyo talagang sabi nga, baka mamaya gulatin lang to, mga tug na. Diba? Ganun eh, mga tug na tuhod nito. Sabi niya, ba't ka lalaban? So ipinaliwanag ni David, sabi niya, ipinagtatanggol ko po ang tupa ng tatay ko. At kapag yung mga tupa na yun, meron gustong sumakmal,
susuntukin ko sa lalamunan yun. No? Pero po, talagang inasabi, papasok niya doon sa bunga nga ng leon, ganun daw ang gagawin niya. Di ibig sabihin, kung itong si David na ito, handang ibigay ang buhay niya doon sa hindi naman kanya, wow, pwedeng lumaban po. So, nangyari ngayon si David, o, sabi ng hari, o, sige, pinakuha ng hari ay yung hari, anak nito eh. Pinakuha ng hari ngayon yung kanyang kasuotan, yung bakal, yung, anong tawag dito, yung panangga, shield, no? Yung espada, at saka yung sapatos na bakal, kilaki-laki. Alam niyo yung sapatos pa lang, pag suot ni David, hanggang dito na. Di malaman kung bota o pantalon, ay hindi po, ano lang yan, sapatos po yan. Sapatos? Akala ko pantalon, kasi hanggang dito na. No, ang laki. Tapos yung kalasag, yung breastplate, nung isinuot niya, sabi niya ako naman, napakabigat nito, di ako makakalaban ito. Alam niyo yung ginawa niya? Hinubad niya po, hinubad niya. Sabi niya, hindi ito ang gagamitin ko. Okay? So, tingnan po natin mga kapatid, David's offering. Itong David's offering na ito. Okay? Sige. Number one, yung klase ng giving na yon is a free will giving. It's a free will offering. Ano ang sabi ng verse 32? David said to Saul, ang sabi niya, Your Majesty, no one should be afraid of the Philistine. I will go. Hello? I will. Ako mismo, I will go. Hindi siya pinili. So mga kapatid, yung offering na binigay ni David is a free will offering. Kusang loob sa Tagalog. Amen? Yan po ang isang klase ng matured na pagbibigay. Ilan po sa atin dito, kapag offering na, kinakausap ka ng offering plate. Pwede mo bang makihiraw ng offering plate? Andyan po sa, eh yung bag, yung offering bag. Pwede pong makisuyo. Yan. Minsan no, itong offering bag na to, may bibig nito. Di ba, hindi mo nananahimik ang nakaupo dyan? Nananahimik ang nakaupo dyan, tapos mayami habang dumadaan na, ikaw naman, kinakausap mo yung bag. Kinakausap mo yung bag. Ang hirap nun, mga kapatid, hindi mature po yun. Pero tingnan niyo po si David, ang klase ng pagbibigay na ginawa niya, bakit? May nakita siyang pangangailangan ng kanyang bayan ng Panginoon. Pangalawa, sinisiraan nila, tinatanggalan nila ng karangalan ng Panginoon. Sabi niya, hindi pwede, magbibigay ako, pararangalan ko ang Panginoon. Then ang sabi niya, I will. Pwede ba natin sabihin, I will? Diba? That's matured giving, mga kapatid. Kahit nga doon sa nabahaan doon, yung mga may trahedya, pag sinabi, oh, magbigay ka naman, magbira eh, wala ka nang anato naman, nakailang lingkol na, bagyo, undoy, o ano, pepe, o sandok, o ano. Hanggang ngayon, wala ko, kulit-kulit mo na, sige na nga. O, hindi po ano yun, matured giving yun. So number one na klase ng giving, matured giving, is kusang loob. Okay? So nakita natin si David, sabi niya, I will go. Yung sarili niya, siya mismo nagkusa, I will go and fight them. Okay? Number two, with faith. So ang matured na pagbibigay pala ay merong pananampalataya. Anong ibig sabihin? Lord, kung ako man ay magkakalob sa iyong gawain, naniniwala po ako, meron pong buhay na nababago. Bakit? Kasi sa Panginoon ka nagbibigay eh. Amen? Sa Panginoon tayo nagkakalob eh. Ang sabi ng Panginoon, mamaya po, makikita natin. Now, pag sinabi natin with faith, nananampalataya nga na yan ipinagkakalob mo, wala man yan dun sa halaga ng malaki o maliit, pero alam mo, makatutugon yan. Naniniwala ka. Meron kang pananalig, meron kang pagtel. Tingnan niya, sabi niya in verse 37, The Lord has saved me from lions and bears. He will save me from these Philistines. Alright, Saul answered, Go and the Lord be with you. Now, alam na alam dito ni David, mga kapatid, na ililigtas siya ng Panginoon. Ang sabi niya, doon sa aking ibibigay, alam ko, iingatan ako ng Panginoon. So yung pagkakaloob, mga kapatid, meron itong pananampalataya, yun yung pangalawang klase ng matured na pagbibigay. Iba po yung nagbibigay ka nang parang wala sa isip mo, ay okay. Diba? Pag sinabi kay pananampalataya ka, una, habang nagbibigay ka, nakikita mo nakangiti ang Panginoon. At tawag doon, pananampalataya.
na kapag nagbibigay ka, alam mo na meron pwedeng mababagong buhay. Ang tawag doon, pananampalataya. Okay? And hello? Hindi yung kapag nagbigay ka kasi may dumadaang bag. Ay, big bag pala. Ilan sa inyo dito naranasan niyo na po yung ganoon? Nung sahiya mo na lang kaya nga nagbigay. Oh, pwede pala tayo nagbibigay ng hindi mature. Pero mga kapatid, dito makikita po natin sa buhay po ni David, na bakit ko kinikwento si David? Si David po, ang taong nabuhay sa balat ng lupa na tinawag na pinakamalapit sa puso ng Diyos. Anong ibig ko sabihin mga kapatid? Napakagandang testimony, napakagandang karanasan na makita po natin kung paano po nabuhay si David. Una, nagbigay siya sa Panginoon ng tinatawag na kusang loob. Pangalawa, nagbigay siya ng meron pa naman palatayan. Sabi niya, the Lord will save me. The Lord will be with me. Yun ang sabi niya. Okay? Number three. So ano uli number one? Ang mature giving, number one is free will. Number two, with faith. And number three, the best. Mga kapatid, hindi po natin ito pinag-uusapan. Wala po tayong pinag-uusapan dito. Yung halaga, laki ulit. Wala po mga kapatid. The best. Now, sabi dito sa verse 40, he took his shepherd's stick and then picked up 5 smooth stones from the stream and put them in his bag. With his sling ready, he went out to meet Goliath. Anong ibig sabihin mga kapatid? Now, yung ibinigay po sa kanyang isang kalasag, yung kalasag pa lamang, mamahalin na po yun. Abay, bakit? Hari yun eh. Amen? Diba? Yung pinagamit sa kanyang espada, siguro yung espada na yun ay talagang yari po sa ginto yung hawakan. Yung dulo na nangyari sa uling. Diba? Matindi yun, no? Uling, no? Hindi, yung ibig ko sabihin, kakaiba talaga yun. Ang may-ari po nun, hari. Tapos ipapasuot sa'yo yung napakagandang coat nung hari. Tapos yung lahat ng mga, bilhin mo, makita ka ng taong bahay na ang suot-suot mo yung damit ng hari, sikat ka nun. Pero alam nyo, sinuot niya yon. Pero ang sabi niya, that is not my best. Bakit mga kapatid? Ano-ano ba ang lahat-lahat na meron si David? Kasi minsan, oh, pengen naman yun. Oo, pengen. Ano naman? Ako, offering. Hindi. Alam niyo, sabi ni David, kailangan sa akin manggawin. Amen? At yung ibibigay ko na ito, dahil ang isang nagbigay sa akin, gusto ko maipakita sa kanya na ako mismo magbibigay sa kanya. The best. Alam niyo mga kapatid, ano ang Tagalog nung, ano yung bato? Hindi po yung silver. Yung pinulot niyang stone, hindi po yung diamante. Ha? Yung bato po na yun, hindi po yung gold. Yung bato po na yun, yung ordinaryo nung may kaaway ko ng bata, pinatunod yun yun. Yun yung batong ginamit ni David. Hindi po mamahalin yun. Pero mga kapatid, bakit best? Sapagkat yung bato na yun, at yung tirador na yun, mga, hindi po yung 45. Hindi rin po yung canyon o armalite. Mga kapatid. Ha? Hindi rin po yun, ano ba, machine gun. Hindi rin po yan ganun. No? Yan po, tirador. Sa panahon natin, tirador, pero sa kanila, sling mong tawagin. No? Pero sa panahon natin, mga kapatid, hindi naman siguro mamahalin yung bagay na yan. Pero bakit the best na tinawag? Sapagkat iyan po ang nagligtas ng buhay ng maraming tupa. Iyan po ang nagligtas ng buhay niya during nung nandun siya sa disyerto. At iyon ang lahat-lahat sa kanya. Iyon ang kapado niya, iyon ang kaya niya, iyon ang mismong pang sarili niya. And then, ang sabi niya, ibibigay ko ito kay Lord. Then, tinawag na ang kanyang offering ay mature. Because what he gave is the best. What he gave is the best. Then yung one time yung sabi, sa pag-offering daw natin, isipin ang ibibigay daw natin ay kung ano yung the best para kay Lord. Misan mga kapatid, nakaka-challenge kasi ang tao, ang utak po natin, lalo kapag ang usapan, bigaya na, nagiging calculator. Hindi ko nagiging calculator. O, ibigay natin yung the best. O, computer. 2 times 3 times 4 to the square of 9 to the raised power of 10. Gumaga, rookie ako doon. Medyo, ang bilis, ano? Ang bilis. Pero kapag sa eskwelahan, ayaw ng math.
pero pag offering na gumagana yung mat, ang bilis. So, diba? Pero kasi mga kapatid, hindi natin maibibigay yung best. When we think about, na ano, at paano to tayo magbibigay? Number one, kasi may pakanailan. Number two, kaya tayo magbibigay? Kasi ito yung utos ng Panginoon. And lastly, bakit tayo magbibigay? Because we want to honor the Lord. Amen? Napaparangalan ng Panginoon eh. So kapag pala ganun, hindi na issue. What is the best, mga kapatid? Now, next, tingnan natin. 1 Samuel, tingnan natin. Ito rin yung verse. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around. Sinukat niya po. No? Nung sinukat niya, sabi niya, ako, hindi ko kaya to. Ang bigat-bigat nito. I cannot go in this. Hindi ako pwede sumugod kay Kulayat na ganito ang suot ko. This is not my best. Hindi ako pwedeng magbigay dahil hindi ito ang best ko. Hindi ako pwedeng maglingkod sa aking Panginoon ng ganito. Gusto ko yung best, yung galing mismo sa akin. Yun ang sabi niya. Okay? Then, tingnan nyo. I cannot go in this, he said to Saul, because I am not used to them. Then, he took them off. Bilang application, mga kapatid, mature giving. Nakita natin, number one, free will. Number two, with faith. And number three, the best. Now, yung mga kabaligtaran niyan, iyon ang itinapon ni David. He took them off. Yung mga pagkakaloob na mayroong pag-aalinlangan, yung mga pagkakaloob na para bang napipilitan, yung mga pagkakaloob na walang pananalig, yung pagkakaloob na hindi the best. Ang ginawa niya, hindi ko kailangan yan. Kapatid, pwede pakisamahan mo ako in 2 Samuel chapter 24 and verse 4. 2 Samuel chapter 24 and verse 4. Ito po'y napakalayo na. Pero pansinin ninyo ang utak ni David, matured na matured when it comes to giving. Grabe po ang maturity niya, mga kapatid. Alam niyo po, mga kapatid, once na natutupo tayo ng pagkakaloob dito, kahit saan ka mapunta, ikaw ang taong marunong magbigay. Amen? Because giving is not about religion. Giving is not about religion. Then nasabi dito, sabay-sabay po natin, ano ba yan? 24 verse 24. 2 Samuel chapter 24 and verse 24. Okay? Ayan. Sabay-sabay nga po natin now. Hihinto pag may tuldok at kuwit. Okay? Malinaw at malakas. Want to ready? Begin. He answered, no, I insist on buying it for you for a price. For I will not offer to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. That cost me nothing. Hindi ako magbibigay sa aking Panginoon nang walang halaga sa akin. Wow! Mature giving. Bakit? Ang nakikita niya ang Panginoon, hindi yung kung anong nakalagay sa bulsa niya. Okay? Alam niyo po, mga kapatid, sa panahon ng trahedya, sa panahon ng ating bansa ay dumadaan, hindi na po natin kailangan tumingin sa halaga. Ang kailangan po natin magkaroon ng puso ng pagbibigay. Alam niyo po yun? Na minsan may nabibigay. Ilan sa inyo dito nung nagbigay kayo? Maliit lang. Pero, naku, pagpasensyahan muna yan. Ang tapos ang sagot sa inyo ganito, naku, hindi, malaking tulong na yan. Ilan sa inyo nakarilingan nung ganyan? Diba, no? Hindi, malaking tulong na yan. Pero bakit? Kasi minsan tayo pag nagbibigay, nakatingin tayo sa halaga. But of course, syempre, pasintabi din naman. Baka mamaya talagang kailangan. Baka naman na, minsan kasi, syempre, Pilipino tayo eh. Nagbabasahan tayo pares ng isip, di ba, no? Pag nagbibig, ako baka sabi niya konti. O yan, pagdamutan mo na ito. Kasi, sabi mo siya nag-aalala. Okay lang yun. Nag-uusap sa isip. Di ba, may mga ganun tayo pumunta. Pero mga kapatid, totoo. Sa panahon po natin ngayon, lalong-lalo, maraming pinagdadaanan. Huwag na lang tayong yumayo eh. Sa loob na lamang ng tahanan natin, may mga pinagdadaanan na. Amen? At ang pagbibigay hindi lang sa halaga. Yung pagbibigay ng kaprasong ngiti, di ang ngitian mo nga yung kapatid mo. Yan, tigyan mo na, tigyan mo ka, lady. Yan, yan. No, diba? Yan, yan ay pagbibigay din ng mga kapatid eh. Yung simpleng pag-aabot ng kape, yan ay pagbibigay din po yan. Amen? Kaya, mature giving, bakit nakapagbibigay ng the best si David? Why? Because he is mature. Wala po dun sa halaga. Nandoon sa pagtugon niya. Nakita niya na may pangangailangan ng gawain ng Panginoon. Nakita niya. And then nasabi niya, wow, kapag ibinigay ko itong tirador ko na ito, lahat-lahat ko na to, kapag ipinagamit ko yung galing ko sa pagtitirador na ito,
Alam niyo, lahat-lahat na ito, naniniwala ako, may magbabago sa bansang Israel. Yung inaalipin yung amin, yung Israel, yung bayan namin, hindi na aalipinin yun, hindi natutuksuhin yun, magugulat sila. Magpapagamit ako ng the best ng buhay ko. Then what happened? Alam niyo, matapos ibigay ni David what is best, matapos niyang ibigay yung free will, matapos niyang ibigay mga kapatid na may pananampalataya, nagbago ang kalagayan ng Israel. Nagbago po. Naniniwala po ako mga kapatid, hindi man po natin alam kung paano kumikilos ang Diyos. Hindi man natin makita kung paano gumagawa ang Diyos. Pero manampalataya ka kapatid, once na meron kang puso sa pagbibigay, ang Diyos ay nasa likod mo. Amen? Ang Diyos ay nasa likod mo. Now, alam niyo po, nung ginamit po ni David, sabi niya, siguro pinanyari sa'yo. Kung iisipin ni David, itong bulayat na ito, itong pambato ng bansa na ito, titiradulin ko lang mamamatay. Eh samantalang ang laban ngayon, Canyon, Armalite, Granada, di ba? Dinamita, di ba? Yan ang mga gamit ngayon pang gera, mga kapatid. Pero hindi niya inisip yun eh. Hindi niya tiningnan yung kanyang tirador. Now, tingnan niyo ah. Nung ibinigay ni David yung kanyang best, hindi niya tiningnan yung halaga. But what happened? Tingnan niyo. Nung eto si Goliath ngayon, nung tinira niya si Goliath, boom! Ano yung nangyari? Tinamaan sa noo. Nung tinamaan sa noo, ano nangyari? Saan bumagsak si Goliath? Ha? Paharap. Di ba? E pambihira, bato, paha. Babagsak ka, paharap. O, ibig sabihin, yung kanyang bato na yun, walang panama. Yung kanyang bato na yun, mahina. Bakit? Pero tinamaan, kayo ba pag naglalakad kayo na ang tukay sa alambre, sa sampayan? Kagan mo ka? Hindi, di ba? Pag nagagal mo ka, siyempre, may ano eh. Nakakitan mo kayo na na. Wala. Eh bakit ganun? Yung tirador, nung tinamaan sa noo, bumagsak, padapa. Sabi ng Panginoon, si David talaga, ang puso mature. Nagbigay. Hindi na tinitingnan kung anong halaga yung kanyang ibinigay. Pero dahil the best yun, alam niyo, ginawa ng Panginoon, dahil nakita niyang kulang, ang Diyos na ang gumawa, pinatukan sa likod, kaya nagwal. Ibig sabihin, mga kapatid, anong makikita natin doon? Basta the best. Basta the best. God will do His best. Amen? God will do His best. Minsan kasi, yung maliit na nga lang hinihingi ng Lord, dahil wala, hindi talaga tayo mature. Hindi talaga tayo mature. Yung bagay na yun, hindi ma-i-bless ng Panginoon. Naniniwala ko mga kapatid, let us just give your best. Just give our best. Pupunta ka ng church, give your best. Magbibigay ka, give your best. Tutulong ka, give your best. Magpe-pray ka, give your best. I believe, mga kapatid, in 2013, may sarili na tayong simbahan. Lupa, sarili na. Give your best, then God will do His best. Mga kapatid, let us give with maturity. Huwag natin, makakatulong kaya ito. Wow! Ang dakilang Diyos ang iyong pinaghahandugan ng iyong sarili. Don't doubt. Itapon na natin yung mga pag-aalinlangan na yan. Amen? Itapon na natin yung, bakit mga kapatid, sa Diyos tayo nagbibigay. Itapon na natin yung, nagbibigay tayo, ang naiisip natin tao, nagbibigay, naku, yung ganyan, siya gagawin. Naku, pakikinabang lang niya, kung ibigay ko, wag niya. Di ba? Itapon mo na, ano, He took them off. Isa lang mga kapatid, when we give to the Lord. Okay? Kapag tayo nagbibigay tayo sa, kapag nagbibigay tayo ng ulam sa kapitbahay, nagbibigay tayo ng ulam sa Panginoon. We give to the Lord. Once na may tinutulungan tayong tao, we give to the Lord. We give to the Lord. Pag may nagsabi sa'yo, uy, naku, salamat ha. Ano pa, kailangan well na, pero para sa Panginoon ko na rin ginagawa yan. Maging bahagi ng bibig natin yung mga kapatid, ginagawa ko na rin yan para sa Panginoon. Okay? Maging po kang bibig po natin yan. Na, tingnan natin yung next. Pagtiwalaan ng Diyos sa kanyang mga salita. Now, ano yung mga salita ng Diyos? Tingnan natin ito. Next, Malachi 3:10, bring the full amount of your tithes into the temple so that there will be plenty of food there. Mga kapatid,
let's give with obedience. Let's give with maturity, mga kapatid. Then ang sabi ng Panginoon, kapag ibinigay daw po natin yung full amount of our tithes to Him, then what will happen in verse 11? Put, ano, 10 pa rin. Put me to the test and you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance all kinds of good things. All kinds. All kinds. Lahat ng klase ng mabubuti. Sabi ng Panginoon, ah, bubuksan ko para sa iyo yan. Next, verse 11, I will not let insects. Hindi ko papayagan yung mga ipis, yung mga peste, hindi ko papayagan na yung mga, ano tawag din, yung mga kumakain ng palay? Anay ko? Hindi. Hindi yung marami pag lumusog. Balang, yan. Hindi ko papayagan na yung mga balang na yan, eh palugihin eh sa negosyo nyo. Hello? Kung kayo ay estudyante, yung pinag-aaralan nyo, gagamitin ng Panginoon yung pagdating ng panahon para i-convert ng Lord into cash. Amen. Ha? Hindi, walang pesting nadami sa pag-aaral nyo. Hello? That's the promise of the Lord. No? Lahat, yung kalusugan mo, yan lang ang puhunan mo, kaya tayo nabubuhay, kaya ka nabubuhay yung pamilya mo, yung lakas mo, tapos magkakasakit ka. Hindi, tatanggalin ni Lord ng mga virus na yan. Amen. Because sabi ng Panginoon, I will not, sabi ng Panginoon, I will not let insects, I will destroy your crops. Hindi ko papayagan sirain niya yung pinanggagalingan ng blessing mo. Ha? Hindi ako papayag na aagawin ng kaaway yung pinanggagalingan ng mga pagpapala mo. Then, and your grape vines will be loaded with grapes. Yan yung mga pinanggagalingan. And verse 12, kapatid, then the people of all nations will call you happy because your land will be a good place to live. Wow. That's a great testimony. And last verse, Proverbs 3, 9, and 10. Sabi dyan, honor the Lord by making Him an offering from the best of all that your land produces. Then, if you do, your barns will be filled with grains and you will have too much wine to store all. Ipinakita ni David ang kanyang great maturity sa kanyang pagkakaloob. Mga kapatid, every time na we offer for the Lord, may offering tayo. Number one is because may nakikita tayong pangangailangan sa gawain ng Panginoon. Amen? Yung pangangailangan, ay walang electric pot, ay walang airport, naku walang petrol. Hindi po yun. Ang pangangailangan, maraming buhay na babaguhin ng Panginoon. And I believe God will provide. As we, basta magbigay lang tayo ng mature, God will do His part. God will do His part. Then, ipinakita niya yung great maturity in giving. This is a challenge, mga kapatid. The challenge. Pagkakaloob dahil nais na magparangal sa Diyos, number one. Number two, pagkakaloob dahil nais nating tumugon sa gawain ng Diyos. And number three, pagkakaloob dahil gusto nating sumunod. If there's a need, then sow a seed. Mga kapatid, isa pong matinding susi na sinasabi ng salita ng Diyos. Whatever you sow, you shall be. Amen. Kung anong tinanim mo, siyang aanihin mo. Pero meron pang sinabi ang Panginoon, whoever sow sparingly will reap sparingly. Then meron pang sinabi ang Bible. Meron pang sinabi ang Bible. Once nagbigay ka, God will give it back to you 100-fold. Mga kapatid, yan ang ekonomiya ng langit. Habang tayo nabubuhay sa mundo ito, kahalubilo, kapiling natin ng iba't ibang uri ng mga tao. Kahapon ko nasa airport ako. Iba't ibang uri ng tao yung nakikita. Mga kapatid, naniniwala ako, ang magiging kaibahan ng mga mananampalataya ay ang presensya ng Diyos. Pangalawa, ay yung mga promises ng Lord na gaganap sa buhay ng mga anak niya. Yan ang magiging pagkakaiba natin. Ilan sa atin dito gusto nating maganap sa buhay natin yun? Amen. Pastor, gusto kong maganap sa buhay ko yung kaibahan na yun. Nauna, yung presence ng Lord na sa akin. That whenever people mamimit nila ako, there is something in me na para bang nabibless sila. And that every, Lord, Pastor, ganito din. Gusto ko rin maranasan na sa buhay ko na ito,
ako mismo nakakadama ng mga promises ng Lord, dumarating at sasayin ko, totoo nga. Kung yan po ang sinasabi natin, pwede kong lumayo tayong lahat ngayon. Sige po, let's all stand. Hallelujah. Yes, Lord. Glory to you, Jesus. Kung meron tayong dapat na i-deal sa buhay natin, may mga past giving tayo na hindi tama, hindi mature, then ilapit natin sa Panginoon, Lord, patawarin niyo po ako. Lord, I'm sorry. Lord, sorry po. This time, Panginoon, issue ito ng tao. Issue ko ito, Panginoon. That when every time I give, because I give with maturity like David. Lord, gawin mo akong katulad ni David upang ang lahat ng ito ay maranasan ng pamilya ko, maranasan sa community ko, and especially, Lord, maranasan ng mga kapatid ko sa loob ng simbahan. Lord, nagbinigay kami kasi naniniwala kami maraming gawain ang mabubuksan. Naniniwala kami, Panginoon, kasi that every time we give, merong mga manggagawa na lumalakas sa iyo, Panginoon, nagpapatuloy, masigla sila. May mga na-inspire, Panginoon, sapagkat may nakikita silang mga buhay na binabago araw-araw. Lord, nagbibigay kami because we are believer. Dahil mananampalataya kami na bawat halaga, na bawat salapi, bawat kaloob na ibinibigay namin, dinadagdagan mo ito ng iyong kapangyarihan at presensya. Kaya may nangyayaring matindi. Pero Panginoon, kung merong problema sa puso namin, Lord, linisin niyo, baguhin niyo kami ngayon. Kamu kong sabi mo, Panginoon, right now, ilapit mo yung puso mo sa Panginoon, Lord, make me mature. Lord, gawin mo akong mature, Panginoon. Lord, mahirap kasi sa buhay na ito, talagang bilangan, kwentahan. Pero ito yung sinasabi mo, Panginoon, ang pagbibigay, it is an act of maturity, Lord. Ito yung gusto kong maging God. At Lord, yung mga promises ninyo that you will pour out the blessings, Lord, mangyayari at magaganap po ito. Habang tayo nakapilitan at nananadalangin, meron mo magsasabi dito, Pastor, ngayon po lamang naunawa ng mga bagay na ito. Ngayon po lamang napagtanto itong ganitong kaisipan ng ating Panginoong Diyos. Pero higit sa una sa lahat, Pastor, ngayong oras na ito, gusto ko mag-desisyong lumakad sa Panginoon. Gusto ko siyang makasama sa buhay ko. Gusto ko siyang tanggapin sa buhay ko kasi noon alam ko may Diyos, pero ang totoo, at parang wala akong relasyon sa Diyos. Pero ngayon, malinaw na malinaw, gusto ko magkaroon ng relasyon sa Diyos. Gusto ko siyang tanggapin sa buhay ko. Habang tayo nakapikit at nanalangin, meron ba magsasabi dito, maybe ito yung unang pagkakataon mo dito, or maybe ito yung pangalawang pagkakataon mo, pero sinasabi mo, Pastor, kailangan mo ng personal na relasyon sa Panginoon. Habang tayo nakapikit at nananalangin, kapatid, iyan ang kailangan natin sa lahat. Bago natin hilingin ang anumang bagay, ang kailangan natin ay magkaroon muna ng relasyon sa Diyos. Mahirap humingi sa taong wala naman tayong relasyon. Pero hindi nang nais sa atin ang Panginoon, unang higit sa lahat. Mas excited siya doon sa relasyon kaysa doon sa ibibigay niya sa atin. Pero once na meron na siyang relationship sa atin, wow! Overflowing blessing ang pwede niyang ibigay sa iyo. Pero how na unahan relasyon? Habang tayo nakapigit at nananalangin, Pastor, nais kong tanggapin ang Panginoon sa buhay ko. Nais ko siya kanyayan at magkaroon ako ng personal na relasyon. Pwede ba pagkas kong yung kanang kamay? Gusto kong tanggapin ang Panginoon. Praise God. Thank you very much. Pwede ba ng iba ba? Thank you very much. Meron pa po bang magsasabi? Pagkas kong kanang kamay? Praise God. Hallelujah. Praise God. Sige po. Pwede na po ibaba ang kamay. Lahat po ang mga tumaas ang kamay, pwede po ba kayo manalangin si Magdali? Manalangin po kayo. Sabihin nyo sa Panginoon, pinakikinggan ng Panginoon ang panalangin na nagagaling sa puso. At sa mga oras ito, naniniwala ako ng dito ang Banal Espiritu. Siyang nangungusap sa iyo ngayon. Lumapit ka. Sabihin mo sa Panginoon, Panginoong Jesus, lumalapit ako sa iyo. Inaamin ko po ang lahat ng aking kasalanan. Panginoong Jesus, pinagsisisihan ko po ang lahat ng kamalian at pagsalangsang ko sa iyong pangalan. Panginoong Jesus, sa oras mo na ito, inaanyayahan kita sa aking puso. Tinatanggap kita, sige sabi mo, tinatanggap kita, Panginoon,
bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Salamat po ng marami. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoong Diyos, nakita mo po ang panalangin ng mga anak na tumanggap po sa iyo. Naniniwala ako sa mga oras na ito, Panginoon, sa mga natutunan po naming salita na galing sa iyong Biblia, Panginoon. Lord, pinapalago niyo kami, ginagawa niyo kami mature araw-araw. Kaya kami nagpupunta ng church kasi meron kang ituturo sa amin, hindi dahil lingko. Kaya kami nagpupunta sa church dahil makakatulong ito sa buhay namin. We are believer of your word. We are believer of your church, O God. Lord, sa oras na ito, haya mo yung mga anak ay lumapit sa iyo nang meron pagtitiwala, Panginoon. And Lord, alam ko po na ang bawat isa ay may mga pangangailangan pinansyal. Lord, bubuksan namin ang pagkakataon ito, Panginoon, upang i-practice ang katulad ni David, what he gave is free will with faith, and he gave the best. Oh God, kung paano pinagpala mo si David, Panginoon, naniniwala kami bilang mga mature, Panginoon. Lord, magbibigay kami as a mature people of God. Magbibigay kami katulad ni David, Panginoon. We will give our best. We will give kasi may nakikita kami pangangailangan. We will give kasi gusto ka namin parangalan, Panginoon. And Father God, I release all the financial provision, Panginoon, sa lahat ng pangangailangan ng mga kapatid. Whether it is kalusugan, whether this is pang-tuition fee, whether it is, Father God, panggasto sa bahay. Lord, you will provide, O God. Lord, I release and I declare all the blessings to flow, overflowing, O God, sa buhay ng iyong mga anak. And it's be done according to your word, O Lord, that it may sinabi mo po sa amin, O God. And Lord, sa mga sandaling ito, kami magkakalong, Panginoon, mag-o-offering kami, Panginoon, dahil excited kami, gusto ka namin parangalan, Panginoon. Lord, magbibigay kami sapagkat may mababago ang buhay, may mababago sa pamilya namin, may mababago sa buhay ko. Lord, kaya kami magbibigay sapagkat marami ka pang haabutin na tao, Panginoon, ng kaliluwa. Marami ka pang i-raise up na magpapastor. Marami ka pang i-raise up na magiging mga salida sa lugar na ito, Panginoon. We will give upang maging sa bahay, maging sa community, maranasan nila na totoong buhay ang Diyos sapagkat may mga Kristiyano na marunong magbigay. Hindi lamang sa alaga, kundi ng kanilang buhay, pag-ibig at patapos. O God, hayaan mo na ang pagkakalot na gagawin po namin sa oras na ito ay maging parangal sa iyong banal na pangalan sapagkat ginawa niyo na kami mature, Panginoon, sa aming pagkakalot. O Father God, salamat po ng marami. We give you all the glory in Jesus' mighty name. Amen. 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 Hallelujah. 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 Sige po. Pwede po tayo makaupo ngayon. At tayo po ay sama-sama magkalo na ating Panginoon. Yes. Tayo po ay sama-sama magkalo ngayon sa ating maluwan. Give your best. Kapag meron kang pangangailangan, then sow a seed. Then I believe, mga kapatid, God is faithful. Ang Diyos ay tapat sa buhay po natin. Hallelujah. Yes, oh God. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yes, Lord. Lord, binubunod nila, Panginoon,
ang mga lalagyanan ng mga bawat kapatid, Panginoon. Lord, binubuksan niyo po ang mga opportunities, Panginoon, na pangangailangan ng iyong mga anak ko, God. Whether this is a material, whether this is a physical, spiritual, Father God, binubuksan niyo na po ang dadaluyan ng lahat ng mga pagpapala ng iyan sa buhay ng iyong mga anak. And Lord, sa pamamagitan din ng kaloob na ito, Panginoon, naniniwala kami, maraming buhay ang mababago. Maraming kabataan pa, Panginoon, ang magpapastor, Panginoon. Maraming magtatayo ng iyong gawain, O God. Lord, sapagkat mahal na mahal niyo ang sanlibutan. Ngayon, Panginoon, nalalapit na ang panahon. Naniniwala kami, ito na yung panahon na nag-raise up ka na ng maraming mga manggagawa, Panginoon. Ito yung panahon, tumatawag ka na ng maraming mga maglilipot sa iyo ng totoo. Nakatulad ni David, Panginoon, he gave his life the best, free will, and with faith. Sabi niya, I will not offer anything unto the Lord my God that cost me nothing. Lord, nag-raise up na po kayo ng mga kaluluwa, mga anak ninyo, Panginoon, na hindi natatakot, Panginoon, na tumanggap ng mga pagpapala. Nag-raise up na kayo ng mga anak ninyo, Panginoon, na hindi natatakot, Panginoon, yumaman, Panginoon. Nag-raise up na kayo, Panginoon, ng mga anak ninyo, na mga anak niyo, Panginoon, na hindi natatakot na mag-finance ng iyong gawain, Panginoon. Nag-raise up na kayo ng iyong mga anak, Panginoon, na hindi natatakot, Panginoon, na iparangala ng iyong banal na pangalan, O God. Salamat po ng marami. Pwede po ba natin itaas ang ating dalawang kamay sa Panginoon? Hallelujah! Ang pagpapalang pinansyal, ang pagpapalang pangkalusugan, ang pagpapalang pang-espiritual, ang pagkakaisa ng tahanan, ang unity sa community, ang mga provision sa mga pang-tuition fee, ang kalakasan, ang kagalingan, ang lahat ng ito, gayon din, ang mga bunga ng kaluluwa, ang prayer of prayer, gayon din ang mga encounter, ang lahat ng tagumpay na ito sa iyong mga trabaho, ang promotion, ang lahat ng ito ay sumayin yung lahat. Ang pag-ibig ng Ama, ang biyaya ng anak, at ang pagsama ng banal na Espiritu Santo ang tanggapin natin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Para sa pangalan ni Panginoon.